morning! Good morning mga sisi and everyone, mga kamar. So ayan, wala akong mag-vlog kaya ito, share ko na lang sa inyo itong araw ko ngayon. And it's around, I think it's 6:30 in the morning and I'm preparing my food for today. So ayan siya. Ayan, napapakulo ako ng oatmeal. So as I've said before, hindi na ako nagkakanin. It's nearly 3 weeks na. And ito ang aking roll oats na oatmeal, 2 cups with 3 cups of water. So papakuluan ko siya and then kapag lumambot, papalamigin and then ilalagay ko siya sa fridge kasi mas masarap siya na malamig kasi yung consistency niya nagiging ano siya, malapot and para na siyang kanin. Unlike kapag yung bagong luto na kinain mo, pwede rin naman, ginagawa ko yon kapag yung parang gusto kong kumain ng medyo may liquid. Pero pag gusto kong feeling ko parang kanin na pang ulam ko, pang partner ko sa ulam, na feeling ko parang kanin, ang ginagawa ko ay ito, pinapakuluan ko siya and then papalamigin and then ilalagay ko sa fridge. And every time nakakain ako, like may ulam akong isda or whatever, ayun, kukuha lang ako ng konti and yun ang magiging rice ko. So, dahil roll oat siya, talagang parang rice talaga siya. So, pakuluan muna natin siya. Good morning, Rasmus! So, kamaingay, Mami is vlogging. So, ayan, eto naman yung aking kakaluto lang na sweet potato and nilagang itlog. So, babalatan ko to mamaya. Ito ang aking babaunin for breakfast. Rasmus, good morning to Mami's Vlog. Ano na naman ang pinaglalaban mo dyan, ha? Kakakain mo lang. Ha? Kakakain mo lang. Shh! Halika rito. Bakit? Ano na yung plato mo? Ay! Wala nang isda! Ay, kaya naman pala. Wala na ang isda. O, ayun na lang yung kainin mo. Ayan. Gutom pala ang baby loves. Kaya pala nagnganyaw-nyaw. So, kinakain niya ay whiskas. Actually, pang ano niya lang yan eh. Pang snack. Pang nibbles-nibbles niya lang yan. Kasi yung main course niya, ayan. Rice with a little bit of fish. No, it's not a little bit. It's more on fish. Delicious, that little thing. Sarap lang kain ng baby loves namin. Pakurot ako sa buntot. Lagi kong kinukurot ang buntot niya. Ang cute niya, dudu. Psst! Bala ka dyan. Hindi, grabe naman siya. Kakakain niya lang kanina. Binigyan niya ni mama ng priority ng breakfast kanina habang nagpakulo ng tubig. Tapos ngayon, porque kumakain ka, kakain din daw siya. Ayan, kumulo na pala yung oatmeal ko. Ano na, Rasmus? Ang baby loves namin! Ang baby love! So, ayan. Huwag natin tatakpan pala hanggat kumukulo. Kasi, magtatapunan yung mga tubig. Dahil mahina lang yung apoy. So, ayan lang siya. Ganyan lang. Ay, yung bit ng tabo ulit. Ayan, mag-explode na siya. Ayan siya. Ito ang kagandahan kapag roll out siya. Kasi ano nga siya, o yan o, ganyan. Unlike kapag mga instant, parang hindi mo feel na kumain ka ng oatmeal. Kasi, ang liliit and super soft na ng ano niya. Pagka, ayan. Pero ito, mayroon kang mangunguya. So, malapit na siyang maluto. Hininaan ko na yung apoy kasi nag-explode na siya, natapon. Nag-galit si mama. Nadumihan yung lutuan. So, ganyan siya. Wala akong nilagay na sukal or anything. Wala. Ganyan lang siya kasi ito yung parang magiging silbing kanin ko. So, ayan.
Malapit na. Almost done na yan. So, ayan siya. Nutrition facts. Ayan. Ayan yung mga ano. And matagal mo na siyang maubos. Depende kung lagi kang nagluluto. Kaya. So, every month, I think, 2 ng ganito. So, ayan. Whole grain. GMO free. Natural. Siya, o diba? Sarap po, promise. So, ayan. So, eto, luto na siya. Ayan, luto na to. Pinatay ko na yung tuag. O, ganyan na yung consistency niya. So, papalamigin na lang. And then, that's it. Ready to eat. So, thank you everyone for watching.